may poras labod Kapampangan. Maglaway-laway lang nga sa likan ni misis ang po yung bunso ko. Kawang lakad-lakad lakit ang kilom. Aga nakakinggawan ni kaya katamang kadwandalan at 35 pamanyubo. Sana yung makuha yung nangingina ng freeway kaya ng lele. Kakablas pa mo kaya ng building yung ngederes again. Nagumpisan ko na eh. Ba, kabias na mo palang gawan tula, anak ano. Yung tula, tagalugan niya. At yung katulid na mas manayon niyan kay Kapampangan. Ako sige, sabi-sabi tanang munta king SM, anak ano. Sabi-sabi. Kanunungan kong taga na kanina eh. Bali yung mas manayon ng katulid kay Kapampangan. Malambat na akong ating hinanakit kay anak mo ngayon, anak ano. Hinanakit, tagalugan niya. Oh, no ko rin ako namang ginalakan yan, anak ano. Ginalan eh. Kano pa kaya, gipit ko ngeni, rakapautangan, anak ano. Gipit. Lalo ya. Masakit siya kalagayan ni Bapa mo ngeni, kailangan tayo sopan, anak ano. Kalagayan, tagalugan niya. Ninong ganap kayang tutukin dar na kanya, anak ano. Ganap, tagalugan niya naman yan. Tini, ako balo makanano kayang egad, ayabi ka rin katamong posters. Inga manong kawayan. Kawayan ka, Tagalog na le. Dito na mo, lalo yun ah. Kalupan ni panay ako sasabihan, kanayo kayang comment section dito ang isipan yung katulid ang mas manay na mano. Dening tinunggay akong tagalugan. Pati Kapampangan tamo, di pa nga pampangan tamo. Tingkay katamong anak, tingkay katamong apo, pangapampanganan tala. Tala pa nagalugan eh, yung pigagan na kan, mabiyasa la rin Tagalog din. Salamat, Luid, tamo nga.